oportunidad para sa maray na futuro ta. Usapang pamilya, digdi sa DCGB. Giya para sa pamilyang maugma, nagkakasararo, may takot sa Diyos, asin disiplina. Mga tema para sa marahay na pagpapadalaga nin pamilya, asin iba pa. Ang gabos na yan, digdi sana sa DCGB. Sa programang Usapang Pamilya. Maraming hapon, it's Saturday! Fresh eh. Ikaw pa rin paro. Gari kaya. Weekly na sana kaya. Garo, ano yun eh, may pig-isip si Kuya Mike. Nagchichika kaya kami mga tugang kasi Kuya Mike kasi bago magpuunan sa tuya na programa. Pero sa muya na sana ito. Kuya Mike, good afternoon! Yes, maray na hapon tabi sa mo kuya as in sa partner na taod-taod. Gari. Naka-LDR. LDR. LDR. Aldaw ng Sabado na naman pala, no? Saturday, Oktubre 2, 2021. Sa aga pala, Kuya Mike, nakatalaan daang magabutig di sa Legazpi City si Department of Transportation Secretary Art Tugade para magkaigwanin final inspection sa Bicol International Airport, Barangay Alobo, Daraga, Albay. Maabot si Department of Tugade. Yes. Makakuha niya na kuya gari final evaluation kung tutugutan naman ang ganda magkaigwaki commercial flights sa ngunya na October, pitsa 7 yata ang nakaduman sa nakatalaan ninda. So maray man na masiguro naman ang God. Related nga niya na balita. So APIC baga nagkaigwa man yan kay gari upgrade man sa linya papasiring diyan. So yan mga paghahanda naman ang siguro ko kaya nagpara-brown out kung nagkaaging alda. Paano man naging kung may ma-take off or may malanding brown out. Dahil mailing ka to. So ay sa bagay ito mag-brown out man o may kuryente. Solar. Solar ito eh. So navigation ilaw, basta may pang-ilaw, may light yan. Igo. Apo doon, na sa ng red light. Yan. Ayun man agad magayon ni pagka nagkaigwa na Kuya Mike digdining commercial flight at mga eroplano digdi sa tuya sa Legazpi City o sa Albay, daraga man agad pala niya sa Albay. Magkakaigwa ning commercial flight. Yes, pag nagpuuna ni Kuya this is good news lalong-lalo na sa mga kapamilyata na nag-aalat na maging operational inita. Pag tinugutan naman ng so commercial flights, mga international, one way na sana nga kami. Then nga kami maapit pa nga sa Manila. Correct. Then ang connecting. Yan. Then ang connecting. Makakatipid na sinda nga Yes. pati so panahon, so time travel ninda. Mapapadali. Yes. Tapos, dakol pang mga pwedeng magbukas ning negosyo dyan sa arani sa airport. Yes. Mga transportation sectors, na taxi, maruluwas na yan. Yung mga gari may mga pag-aasikaso ngunyan sa iba-ibang lado ng negosyo na may relasyon dyan sa pagbukas kang Bicol International Airport na may surusok nung Namayon Volcano. Yes. Habang naglalayog. Mamundo ka ni sa mga paraburadol. Nata. Dahil na sinda pwede magparaburadol. Bawal sa lugar na yan. Every now and then, pag may nag-aaging eroplano, bawal na magparaburadol. Makawikaw ka. Dahil na makapagpalayo. Dahil na makapagburadol. Maghanap. Udig din naman. So, inalian baga kang domestic airport sa Legazpi. Duma naman siya. Magbaliw naman ka. Pwede. O kundi, magburadol sana. So, alipot sa nang, Gakod. Mga duwang dupa. Ang iba baga, pigigibo sa electric fan. Iyo. Kung mangyari sa duwa kong ako. Oo, pero top, pwede. Tapos, makusog-kusog ang paros. Basta iwasan sana sa mga primary lines kang kuryente. Delikado yan. Yan baga, pinagbabawal talaga yan kan Albay Power and Electric Corporation na magparaburadol. Pwedeng kuya pag-abot ka ni
sekto gadi sa aga. May mga kaibahan na yan na mga kuan darakula na tawo. Bigatin. Mga dakulaan tulak. Krado ang kilo kaya. Good news. Magsasawa man kita sa aeroplano. Mga tugang, welcome po sa programang Usapang Pamilya. Kaibanan po si Kuya A. And si Kuya Mike. As in si Ate Jen na naka Long distance relationship. Ngunya na pagkahapon. Okay? Sige. Pwede po magtaoning komento sa 0927-398-0955. And sa mga medyo nag-aagaw ang pirot asin pagmata, magmata na ka mo, asin maghiras ka mo, pwede man sa numero 0930-214-9781. Yes, and then sa Satuya na Facebook Live, DZGB News Online, Usapang Pamilya. May paunang greetings kita, Kuya Mike. Sabi ni Ma'am Heidi Medallion Buemia, good afternoon da Kuya and Kuya Mike, watching here in Barangay 17. Kay Annabel Ador, good afternoon Sir Mike and Sir A. Pa-shoutout po sa Lidong Elementary School teaching staff and sa principal mi na si Miss Canares. Happy Teachers po. Kuwan man ang God, papaaranin na sa pigapod na World Teachers Day. Yes. So, happy World Teachers Day po sa gabos na teachers dyan sa Lidong Elementary School. Siring man sa mo, Kuya Mike, happy World Teachers Day. Yes, thank you. Sa gabos na mga paratokdo, waon ta ining dakulang unra ining asin so nakatalaan na monetary benefits kwaon ta ma. May regalo kaya Kuya Ibaga kung naramdaman mo. So ipapangutang ta na ko ta. Yan. Ay yun ay itang promeso gari next week maabot na da ito. Next week baka Sabado. Pitsa 5 baga kang Oktubre ang World Teachers Day. Baka bitsa 9 yaon na Kuya Mike. Ehem. Pwede. Okay, sige. Dakulaw ng bagay ang mga maestra, mga maestro, mga mentor para sa Satuya. Pwede somehow igwaning apod kay ni contribution ang mga maestra sa paghubog ning sarong tawo, sa paghubog nin bako lang sa academics kundi even sa personal na pamumuhay kan sarong tawo. Kasabay ang mga teachers Kuya sa kaugmahan asin kamunduan pag naaraman ang mga nangyayari sa mga estudyante. Yes, minsan namumundo ang mga maestra na susaro niyang estudyante dahil na nagpadagos kan pag-eskwela. Maduman so parent niya, madam. Dahil natabi mapadago si Inday. Nata. Badus na madam. So ang teacher kaya primero so garbaga makangalas. Data ngaya. Ka man daw mada. Waraman niya itong kaming naaraman na boyfriend. Ito pala, big secreto ni Inday. Si Inday talaga. Si Inday, hindi niya tunay na pangalan. Itatago natin sa Itatago pangalan. natin. Sa edad na mga 17, 16, 14, yan ang pinasabing teenage pregnancy. Yes, Kuya A. And actually, ang teenage pregnancy, sakop ka ni so edad 19 pababa. Basta teenage pa sinda. So 20? Pag nag-20 na, 20 age. Pag-una mo yan. Oo, kaya 19 pababa. So 11, pwede ito? O, kasarabay sinda. Kuya ay kung managano talaga. 13, 14, 12, 11, garo. Parang 10. Joke lang po mga to. 11 pregnancy. 11 pregnancy. 19 years old pababa. Yes, Kuya Mike. Ay, yapon ka niya adolescent pregnancy. Adolescent pregnancy. May mga may mga pag-aadal hali sa Human Life International sa ining grupo nin mga eksperto. Pig-aadal rin na sa mga kausa ang pagkakaigwanin teenage pregnancy. Alagad, apisar ka itong pag-aadal linda na mga kausa, nagtao masinda ng mga tips. Mas ma-focus kita duman sa tips, suggested tips ninda.
ngani ang mga kaakian ta maging babae o lalaki dapat aram inita aram mo kuya Di man ang mababados ang babae kung dai kilalaki. tumpa ang paguna kaya kang ibang mga parent or sa community pero may tundag kanin sa babae Iyo kaya ang nailingan ki ebidensya. oho pero Diba? alaga pag nagbabados po pag nagkakaigwa ni teenage pregnancy ang imbulto po di ba kulang ang babae so pati man posible na sunakapados ka ni teenager man Oo. pwedeng kaedad niya Tapag bako, corruption of minor yan. oho niya yun Sige pwede ka mo. usually ang mga ano pati pag mga sa mga pag-aadal pag nakakapados na palan kuya ang mga ibang kalalakihan 78% bibayaan ninda pag aro ka ni sa teenage pregnancy pag nababadusan outside marriage 78% kang nakabados na lalaki, bibayaan ang babae. Duwasa na pala ng pipa kasalan or duwasa na ang pipa nagutan. Out of 10. Oh yes. 2 out of 10. My 2 out of 10 goodness. sana ang posibleng dahil niya binayaan. My goodness. Okay, medyo medyo nakakagimbal ang Oo. statistics Yes. kay ni na na bibariyaan palan kuya Nailing mo na baga yan. Sa 10 na nabados, duwasa na anday binayaan. Yes kuya Sabi tabi. sa na ni Base Binoy. ito duman sa pag-aadal kang Human Life International. As in, maski ang sa Commission on Population, sa POPCOM, yun man ang medyo may sinda, may similarity ang ninda, ang result. Tas siyempre, so, pwedeng source kang HLI, yun man ang naging Iyo source man. kang or baka pig site kang kada saro, so ninda, pag-aadal ninda. Kaya masuggest kita sa mga parents, sa mga kapamilya, as in sa tuya ng mga kaakian mismo, na uni ang ibang mga baad makatabang na day ka mo malaag sa Alanganin. yes, day ka mo magbados sala sa oras. Yugun mo yan. Sa 10 na babaeng mababados sa teenager, 8 ang bibayaan. Sabi sa nakan sikat na artista, my goodness! Ay, i-translate mo daw ito kuya sa Bicol. Diyos ko po. Okay, sige. Dito na magparapahalo yun. Ulit, Aha. mga tips tangani na maiwasan Aha. ang teenage pregnancy. Yes. Ang inot na tip kang HLI. Dako lang na dagit kang tip nindang ining primero pa sana. Sabi kang HLI. Para sa mga kababaihan, sabi kang dress modestly. Magbado ning Sumaray. Oh, naku. So, dahil ka nga magpailing sa imong paggubing, makaka-attract sa sarong lalaki or maski sisay man na magkakaigwaki pag nanasa sa imo. So, iyon ang primerong tip ni Nata. Una, Tanggapon drink man- moderately. Tanggapon man udae kang mga kalalakihan. Pag igwa man hanggang kay medyo alipot ang Totoo, Kuya Mike. napapakiling ka kuya Nakakabari kiliog, Kuya Mike. Totoo. Ha? Lalo, Kuya Nal, Iyo man si kuya. Pwede. nagmumotor kita. Aha. Solo ka ngaya or may kasunod ka sa motor. Pag nakaagi ka dyan kibabae na kulang so pambayad sa bado, Oh. Para tayo, bawasan mo iksutela. nabibirik talaga ang liog kan mga lalaki. Pwedeng ma-accident sa paramotor. Oo. Sarap pa yan. Pero dahil naman tigtatao, ang gabos na kasalan na pag ang babae nagbabado medyo harali po. Oo. Kumisan nga na baga kuya iling ang pusod, iling ang kaing-kaing sa tikab. Kuminsan Supigagihan kan daplos. Supigagihan kan daplos. Sugali. sugali yan. Pag may baha doon maagi. Doon magi sa daplos. Medyo ini mga parte na dapat pigtatakluban man talaga Kung narurumduman ta kang inot baga, ang national costume kang Pilipinas, ang ang bado, kunyan, aralaba. Yes. Igwa pa mga pabutog-butog. Oo. Pilipiniana. Mali mo si Ginang Imelda Marcos. Yun, baro at saya. Oo. Yun, Kasi kung ilingunta, Pero mas kung araw ka to ang pado. mas masaya da sa day.
Ang rason man kang iba paano, malangaangon kaya. May nito. Oo. So okay man. Kaya lang, there are times na talagang may mga pangyayari na ito ang nagiging rason sa pagbado pa sana. Drink modestly. Yun. So Drink, ito ang inututin. dress pala, drink moderately man sa kuya. So yan, saro talaga yan na factor, Kuya Mike. Pero dahil sabi mo nga ni, kasubago, dahil dapat na ipagtao, gabos na basol duman sa mga babaeng nagbabado. Yes. Sa mga kalalakihan man, So, aram ito sa kabayo baga pag may tako. may race, no? So, garot may takop sa mata. Oo. Na dapat ang iling mo straight lang. Straight sana. Or even sa mga hayop, sa mga ayam, baga pag tigdalakaw-lakaw mo dyan, pag may garo turutot dyan sa may koko. Baka sarong aldaw sa panahon ta, ang lalaki magsulog na kaayan. Pwedeng mangyari yan, kuya eh. Lalo sa may mga agom na. Kung kasunod si Mrs. Tumultol. Straight sana ang payukan. Sabi mo, pasikrap sana. Pero may sunglass baga, kuya. Kita nga rin doon na, nakaka-relate kitang doon. Aminado kita dyan, nakaka-relate na sa mga arog ka na bagay. Kaya, dahil naman bulaos na titaw ang sala. Yes. Kita man talaga, ang mga kalalakihan, mahilig man magiling. Yes. So, ngunyan, yun na yan. Dapat, dahil kita maging provocative. Nagkariba nagtatao kay mensahe sa tuya ng mga kababaihan na bako man nating tatawan sala sa seno. Alagad, iyo ang epekto sa mga kalalakihan. Yes. Aminado ang mga lalaki. Natangaya ka mong mga lalaki, di nga ka mo nag-iisip. Mga arog ka ayan. Nag-iisip nga ni. O tukso, layuan mo ako. May minakanta na sana. May minakanta na sana. O di, ito, form na ito na pakaraw-karaw sana, di ba? Papamatyan sa babae. O di, napapaano lugod so babae sa sitwasyon na alanganin. Bagata kita, bagaro kita mga kandila. Nata. Pag nakarani sa mainit, minatunaw. Kaya ice cream. Ice cream, iyo pa yan. Minatunaw. Kaya nganing day matunaw. Nganing day matunaw so kandila, day matunaw so ice cream. Iarayo tabi sa mga maiinit na bagay. Yan. Diba? May saroman kuya ay nagtaram na the way na magbado da kita, yung manampi ko kumantang kind of respect sa satuya. Correct. Kuya, kung duman sa kasabihan na ito, kung anong respeto ngayang muya mo, di ibase mo man sa sayo mong sulog. So kung abo mo ngayang mabastos, di dapat magbado ka man na, dahil ka mababastos. Correct. Pero bako man yan ito na, ang sala, duman sa nagbabado. Siyempre, so bastos talagang may sala man ito, tanang bastos. Yes. Diba? So, yan ang primero ha sa mga Sarap lalo. pa lang iyan. Sarap pa sana iyan. Sarap pa sana. Pero may nadagit na. Siyempre may madadagit. Sa mga fashion designer, daragit na. Nata. Kadaklan mo yan. Gusto ipaluwas pati so mga dapat na day makaluwas. Tapos sasabihon passion. Ipailing tangay. Tamang kayo niya ining part kang lawas mo. Ayun ang okay. So tipo na pag nailig mo, maalon ka sa perspektibo kang gayon, makayin man agad pag-ilingon. Alagad, yung tigi-iwasan tangani ini na makaigwa ki mga bagay na malalagay sa alanganin man ang sa tuon mga tugangan ng mga babae. So, yan ang ining kuya ang panduwa. Maging babae man o lalaki, dapat iwasan na magiling ka mo kay pornografiya. Ano iyan? So, mga bagay na may mga pigpapailing na promiscuity. So, ang pornografiya kaya kuya di ko yan aram. Very rampant na yan sa maski baga, kaya baga, mga cellphone ka mga dapat tao kita maglaag filter ang apod kayo kuya Gari, parental guidance. Iguan sa cellphone na gari, aanapon mo sa settings. Ako minsan, minabukas na sana sa Facebook, sa YouTube. Mahiling mo yan na mga pornografiya. Kuminsan, nagiging kausa ini, lalo kuminsan, may mga sultiro kita na mga nagkakaireling. So, kuminsan, dahil naaraman ka mga parents. Easy access na ngunyan? Yes. Easy access? Pag nagpupuon yan dyan sa pigiling na video or litrato, nagiging gari nagkakaigwa so surge kang pangimati ninda duman sa mga hormones ninda na gari sawa na kang pagiling muya na magkapot muya nang ma-experience yan so pigiling. So nailing niya. So, even at the very young age.
Nagkakaigwa ki arugan kuya ingon yan na ini saro sa nakakausa kang teenage pregnancy ining pornografiya. Mga maswertihon kita ka ito. Dahil kita kaning Dahil kita naabutan. kayan. Dahil kita kayan. Iyo. Dahil kita. So- Kuya Nal, ano? Dahil kita kayan. Dahil tayo inabot. Dahil tayo Dahil tayo inabot, kapanahunan. Pero kita ang inabot. Dahil tayo inabot. Mas makas ka sa to, kuya eh. Inabot pa kita. Di ba? Kita ang inabot. Oo. So iwasan tadaa po iyan. Nakulon po na paagi na maiwasan iyan Mhm. sa mga magurang laganan taning under 18 or under 13 pagabot sa search engine kan sa tuya ng mga cellphone. Igwa yan. Yes. Igwa po yan ha. For your information, mga padaba niya mong mga magurang sa search engine kan sa tuya ng mga cellphone, Mhm. may restriction po iyan. Mhm. Pwede ta po iyan na Laganan. laganan. Lalo sa mga kakian na ano baga, na dapat pwede mo nga na-check kuya eh kung anong piga search Sa or search. anong tiga airline Oo. nila sa history baga na Mhm. hiling duman. May ano na ngunyan, apod kani, MOBA, ano yun apod kani, so online class. Oh. So dai na ki rason na dai magkapot an aki ning cellphone, gadget. Yes. ning tablets, Mhm. etc. na mag-connect sa internet. Yes. Diba? So we should be very careful about Baka that. nagpapaaram ang aki nga mama, nag-online class ako. May tab po yan, pirang tab ang pwede buksan dyan. Baka Basahon sa tab ko ano. pagrani mo, naka-zoom duman sa eskwela. Oho. Paghali mo, baka iba na so naka-open. Baka iba na, iba ng tab. Yes. Tab na. Mapatab-tab kita ka yan. So, iyan pa lang Kuya Mike, dapat maiwasan tadaaso. Yes. Iwasan ng pornografiya. Pornografiya. Magini sa iba-ibang ano, Mm. iba-ibang klase ng pornografiya. So, Oo. picture, video, o kumisingan ni Kuya igwa sa mga story, sa mga ano yan. Nababasa sana igwang pornografiya. Yes. Di So, ba? kukulikuto ng isip mo, pa-imagineon ka talaga. Yan. Gagamito ng sa imong imahinasyon. Mm. Lalo na kung matali kang tawo. Oo. Maray ko medyo, maluya so getching ta, medyo, ano man ngayon yan? Di ba? Okay. Iwasan po ang pornografiya. Uning pantulang mo yung kong tip. Ano yan? Dahil ka ngayon magduman sa mga madiklom na lugar. Ay, paano ko bata sige ba-brown? Wala ang kita kaning ligtas sa Ligaspe. Kaya, kalabasa ko ni Kuya yung tip na ni. Nakarelate to, sa kanya ako, saan ako maduman? Very brown out. Paano kita makaiwas kan sa madiklom? Dapat makikoordinate kita kayo sa satuya na kooperatiba. Natabangan kita sa pantulong ini. Dapat pirmi kita maliwanag. Okay, sige. Natada ako yung iwasan taan madiklom. Oo. Sabi niya, don't go to poorly lit and dark places. Oo. Para urup-urup ko ba ng ganyan ko? Sain. Yung man ang ganyan ko. Delikado. Kaya pala niya ako nagtataas ang teenage pregnancy sa tuyata. Pwede. Pero may May contribution sinda ka yan. Oh, bakon. But so let there be light. Let there be light. Okay. Kami masurti sa barangay mita. Dako lang street lights may. Mhm. Tapos pero yung maliwanag. Ayan. May solar power. May... So street light, solar power. so ibang dumaan sa... Oh. Pero kadaklan sa manggayon? Sa kuryente. Pero maliwanag talaga. Mas maray talaga may mga... Ini, nakakatabang ni Kuya ining pag nagpaliwanag pagbangge. So mga aki na pwedeng nag-urumul-umul dyan, maarayo sa maliwanag. Yeah. Mauril sa nga kita. Maliwanag. Madal mahiling. Si ano ngayon, agahan nga duman sa luwas. Oh. Babantayan ka mo ni Marites. Oh. Mahiling ni Marites si Inday. Oo. Kaya pala niya rin nakapagpadagos kang pag-eskwela ta. Day, sisengaya mamaya ka na hanggang alas 12 alauna ngayon dyan sa luwas. Yan. Si Marites talaga, di ba? Dapat magdako lang Marites. Kaya, sa mga arong taman, takong sa si Kap nga, sa barangay, pinaliwanag. Sa mga arong taman, reparohon ta mga part ng mga madidiklom dyan. Tama ka kung may mga... May nagpupugad. Diyan sa may likod ngayon nindo, pailawan nindo. Sa mga matalahib. Yes. Arawanan. Dahil man da kuya mangyayari ini sa maliwanag na lugar. Ay, oo. Di ba? Unless nga, kung parehas ka mo ayam,
Pwede. Tapos ka mong supog. Anywhere, everywhere. Yan. Anytime and everywhere. Yes. Gusto nindong magkaarapod na ayam. Oo. Diba? Bako Okay, magkita ayam. Yun mag-iwas sa mga mali. Pag inagdaka kan sa imong so nag-interest mo, madumon nga kita sa inutan. Aputon mo kung nata. Ngunyan, nareparo ko ngunyan. May part dyan sa may boulevard na Madiklong. Siyempre nakainutan. Ay, iistorya ko sa mo. Sige, go ahead. Dako na dyan nagpaparag. Dahil man street light, napupundo na dadig sa may tulay sa may Pantulo baga. Kuya Mike, bagyo, suminaging bagyo na kaagay. May nailing kami tulo. Ha? Nakapark. Nakapark. May bagyo. Nagraraga Baka sa... nagmumonitor ka ang sa Paros. Baka mga taga ko yun ito. Weather Bureau. Naka-close? Naka-close. Close. Tinted ba? Tinted ba? Nagbibilang ito kang kunyan. Raindrops. So, so, ibug kan oran, tigbili, pwede. Ayo. Or baka, dahil nag-andar ta, tigpa hupa mo na so paros. O kaya, apisar duman sa, baga, madikluman na gandang lugar ito. Dahil magparairi ba duman. Agdaon ka mo duman kang sa indong, Hanipay. Oo. Natig, aputun, masain kita. Maduman niya kita sa itong ngayang lugar na sa inutan ng kang boulevard. Maano kita duman? O niya, dapat sigurado. Makurkur-matching. Dahil ka mo mag-iba dyan. Dapat sigurado ang gigibuhon. Yes. Pag sa iling nindong medyo malain, back out. Yeah, back out. Puro punduhi daw nga ako. Purpondo nang ito. Usip ta ka lamang kay Papa. Oo. Di ka nga nagpaaram ngayon kay Bala Makungunyan. Yan. Diba? So dapat yung mga kababaihan ta, medyo talaga i-assert nindo na abot talaga nindo kaya. Dahil kita maduman sa Madiklom. Oo. Tapos magpara tiwala lalo sa panahon na ni baga. Kung may alusyon sarong, yan. magdaraki negative result. Ang lumaga sa arong, ready naman. So may temperature check naman muna pang spray kang alcohol si Papa mo. Pwede. Tapos social distancing. Tapos sa sunod niya magdara ka na vaccination card. Oo, kung fully vax ka na yan. or partially vaccinated ka pa sana. May encourage naman ang ganun. Yung manang gano'n. May kwiton nga si Papa mo. Matakot kitang hunyan, tabi. Bisa ba ka nagpuro-pasher kita? O dahil nagot ka nagka-pasher? So pang-apat, related duman sa Pantulo, dahil ka ngayon mag-iba, kung kamusta ng duwa. Iyon. Yun man ang ganda kung sa panahon ngunyan, lalo kung minor pa ka mo, agdahon ka kang kapwa mo man minor, maduman nga kita. Aputin mo tulo, ang kairibahan ta. Kung kamo man sa nang duwa, delikado ka dyan Kaya, iwaksi mo tulos na. Paano kung sa babae so nag-agda? Babae so nag-agda? Api agda so lalaki. So lalaki. Ireklamo, nga kumay ba? Magpulos-pugos ka. Pirit mo pa. Takot ngaya ako sa imo. Takot ako sa Madiklom. Brekan ta ka na ngaya. Minsan, ngunya, may ilim mo niyan. Kung anong personalidad kang kada saro. Yes. Kung lihitimo. May pigsasabi ka na mga aki, ano ngayang habol ka ansako? Yan. Diba? Maaraman mo kung ano ang habol sa imo. Yes. Utong nga mga kagrupo ta, nata nga ma-separate kita. Oo. Natataday na kita duman maiba. Yan. Nagparalano ba nga kita? Iribahan kita. Dapat iribahan. Yes. Dahil burulagan nga. Yes. So kaya, ini pa pala na panag-iibahan ka mo kuya pagka mo sa nang duwa. Ang style kang iba, minapundayan kuya sa mata. Iling pupuntukon ka kaan. Pag uminiling, so babae puminuntok sa lalaki, di siyempre, pag grupo ka, masusupog ka. Oo. Di medyo kontrolado. Yes. Pero kung kamusta ng duwa, nag-ice to ice baby ka mo. Nagtutulay dyan da ang kuryente. Maski Madiklo, may kuryente. Ang masinudakan kuya kakaputan ang sa imong kamot. Ay, sus. Di, naka-ice to ice na kamo. Di maano na, sukamot na. Ay, delikado ka na dyan social distancing. Yeah. Social distancing. Okay, delikado. Ayan, papasiring na iyan ng mga bagay na duman sa mga day dapat mangyari. Kaya nagsimula sa isang tingin. Sinundan ng hawak kamay. Yan. Hanggang sa
dumating. I'm sorry, mama. Ayan tabi, mga tugang, pira pa sa naiyan sa mga Apat. daida pa. Kaba nga. Ang Kaba nga pa sana. panlima. Panlima? Panlima na kita. Sige. Dire-diretso tara. Mhm. Okay. Ang panglima, iwasan ang pagbuyong Yun. na kaibahan ang sa imong ilusyon. Bata ang ngunyan, ang mga aki, daog na ang mga magurang sa irinuman. Yan. Daog na. Ngaya, mama, mapabakal ako. Ngaya, anong ngaya, nonoy? Sunbig lights. Wow, pag-grocery, Ano sunbig mangyayari? lights. Ay, Ano mangyayaan? paano sila? Dahil papabakalan. Tamay, no? correct. Pag-araw ka, dahil... Si magurang da eh. Yes, dahil Oo. pagbakalan kang magurang. Oo. Minsan project, mapailaw. Ano pailawan mo? Saan bigla? Di ba? Pailaw pa lang. Dahil mag-inom na kaibanan ang ilusyon. Yan. Dahil makiinuman. O lalo-lalo na. Kung babae ka, dahil ka makiinuman sa lalaki. Nata, may sorbet na naman. May pag-aadal na naman yan, kuya. Pig-arapot, so mga kalalakihan. Mhm. Pag nakiinuman nga sa imo, ang sarong babae, ano ang nasa isip mo? Ano ang conclusion mo? Pag nakiinuman nga yan, pwede nga kayo may mag-plong-plong. Mm. Di, kumbaga, nasa 80% hanggang 90% ng mga kalalakihan, arugan na ang kaisipan, kuya. Yes. Pag nakiinuman ng babae sa sarong lalaki, pwede nga may mangyari na sa mo. Mm. Yan ang... Pero Simba. ang sigurado dyan, para sa Kuya Mike, pag ang babae nakiinuman sa lalaki, sigurado, paha man ito. Ito nakiinuman. Pero depende kung sa insinda na papaha. Yan. Diba? Di, Maray kung so, lihitimo na paha talaga. lang. So, And besides, literal. kung mangyari man ini, pwede nga ang kamsarong nindo. Mm. Yaw ng parents mo. Pero ang Siguro, may get together ka mo. Ang pinakamagayon kayan, di mag-inom. Yan. Ni minor de edad pa kita. Correct. Di ba? Yes. Kaya nga, dating papabakalan ng minor, ning alak, taday ka mo pwede ka yan. Pero may mga nakakalusot kan, kuya Siyempre. May mga paratindahan, may mga paratsindaman kaya na, di man, pero na nga edad mo, di, 18 na nga ako. Di naman sigurado. Binta pa kaya? Di ba? Okay. Yan Dahil ang- mag-inom. Mhm. Dahil magpara-irinom. Kasi Yes. iba ang tama talaga. Sa iling mong may tama ka na, tama ka. Oo. Mali ka na. Sir, pag nakakainom na, minababa ang abilidad magpili kay mga marahay na desisyon. Out of Pagbuyong ka na, control. sige na sana ang yes mo. Out of control na. Yeah, di ba? Out Kumbaga, of control. kung ano iyan, so yan, nag-uurugma ka mo. Mm. Gari, because of your happiness duman sa company ito, Mm. sige na sana ang tugot mo. Sige. Mm. Tapos, Para ngayakwan ngayon, trip-trip lang ngayon. nawawara ang supog. Yan. So mga bagay na dapat nagigibo kay sarong normal na tao, Mhm. nagigibo na because nawawara ang supog pag nagiinom. Yes. Dahil mag-inom ng God. Mhm. Sa mga minor. Yan. Taday pa may kaya ang darahon. Correct. Yan ang mga pangyayarian, kuya nangyayari yan because out of curiosity ninda. Correct. Kaya so epekto nangyari na. Mhm. So gari ang domino effect. Yes. Sunod-sunod na tabi na problema sa tuya na hampangon kaya. So pang anom Kuya Ma? Magpili ki mga kaibahan kung masain ka mo. Yes. Bako sa na basta-basta na halimbawa ngaya may activity ngaya ka mo. May group activity ngaya ka mo. Sabi ni Sabi ni Sir. niya mga kagrupo ngayon nindo. Kung duda ka duman sa kagrupo mo, mag-request ka, sir, pwede tabi. Duman sa ako sa, nga sir, kami rin ko nga ito kaya ng mga grupong ito. Pwede natin sir, duman sa na All ako. Magtao ka kay girls valid kami. reason, tami natugot man. All girls ngaya kami Sir, dapat. Siyempre lalo na kung halimbawa igwaning mga sabi mo kanina activity outside. Yan. Immersion. Yes. Diba? Ini mga araw kaning activity, mga legit man kaya ini kuya Kaya lang kung minsan nasasalakan ini mga gibo. Naabuso. Yan. Naabuso. Pakatapos ta nga kang immersion. Tapos ka man nga. Ma-diversion nga. Pag araw kaya nang sinabi, indicator na ito nini na magluwe-luwe ka magrayo-rayo dyan sa mga kumbaga,
So mga bagay na day dapat gibuhon, tigsa-suggest na nga ni ka to, kumbaga maraot na Correct. kaisipan, dapat iwasan na ito. Big ano na eh, brainwash na ako Yan. nagkakaigwa na ki maraot na balak. Aha. O lalo kung minsan baga nagsirigarilyuhan na pigpipirit ka abo mo man. Baluon mo ngayon. Mga pigapod na bad influence. Yan. BI. Nakakaigwa kay peer pressure. Yes. O bako ka ngayon pala nga tunay na barkada. Dahil ka ngayon nagja-jamming. Bata ko yan, may usong ko yan na taramon sa mga pangit mo ka banding. Tataraman ka. Iyo, ikukunyan ka, di ka rin magaso, ipapasupog ka na right there and then. Grabe nga, dahil ka man nga kami gabos nga nag-irinom na, ikaw nga dahil, pangit mo ka banding. Baga nag-uudyok lang tabi mga tugang na, tangani na, makata na man, so abok man ta. Yan, tumpak. Ang pangpito, bago maggibo, lalo sa mga kalalakihan, bago maggibo sa sarong babae, iyan na bagay na pwedeng... So, dahil na naiwasan. So, dahil na maiwasan. 1 to 6, dahil na naiwasan. Oo, dahil na naiwasan. Okay, bago mo gibo na, lalo sa mga kalalakihan ini ha, isipon mo si mama mo, kung may tugang kang babae, o kung may mga tiyaon ka, o yung mga barkada mong babae, kung inigigibuhon mo naman sa sarong babae, na itong gigibuhon mo, dahil dapat. So, kumbaga, magkaigwa ka kikonsensya na ang magiging epekto ka ni, kung gigibuhon mo ini, malalagay sa alanganin itong babae, mapupuno sa pagklase. O kung mabados. Yes. So, malalagay sa alanganin ang sa iyang kalusugan. Kaya baga may pinagsasabi na, wala ka ngayang ina, wala kang tugang na babae. Yan. Isipon mo kung ano ang ginibo mo duman sa babae, baka gibuhon sa imong mga padaba sa buhay na babae. So, babalik yan sa sato. And, ang isipon mo, na ining babaeng ini na, magiging mo ining future spouse. O, agumon mo man sana ini, natataday mo na sa naalaton. Yes. Mas masiram tabi magkaon kimangga Na, inog sa puon. pagod ako, so ilaw, de abo mo ta, pag may bagong baga, masira. Mal, sumakay po kapang bagoong kuya. Iyo, de magkaon kilaw. De. Yan. Inog talaga. Sa tamang panahon. Sa tamang panahon. Yan. So, pangod dyan. Pangod dyan. Ganun sisibot ka. Sumangga kaya, mainog. Actually, may dua pa. Last, second to the last. Sige. Dai mag-star na kamong dua. Kung dai pa kamo nagpakasal. So, naglilibin. Bako mo pa man agom. Oo. Dai mo na kamo mag-join together. O testingon tanong niya, ma-board niya kita ki 1 month. Lalo sa mga estudyante digdi na dayo halimbawa digdi sa to. Taga-arayo na probinsya. Nag-eskwela nga digdi. Tapos ko nga internet digdi sa Legazpi, duman niya ma-board niya Ma-board mama. na nga ako. So, ipapamasay ko nga oral daw. Ibo-board ko na lang. Yan. Ang ngunyan, sige nga ya. Pwede nga ibahan nga kitang dua. Baga nga kita sa kama. Sa renta. Maambag. Dahil kanini magtugot, dahil kanunoy kaan magtaram. Dahil ka mo mag-star, kung bago pa man ka mo mag-agom. Yes. Dahil mag-star sa sarong harong. Kaya baga may mga bed spacer for girls only. Yes. Exclusive. Daing salak. O duman kita ma-board. Duman. Kung sa mga parents man, pag nagpapaaram kaya ka ng akita, reparuhon ta ang sa inang istaran. Di dayo yan. Yan. Sa puon pa sana, dapat, ikunyan mo na, isigurado mo na safe duman sa aki mo. Na itutugon mo duman sa landlady, sa tagsadiri kang boarding house. Pag kung ano may mangyari din, mabadosin ka, may sala. I-intriga mo. Ayun kuya dapat talaga. Responsibilidad. Yes. Takong ngay arayo. Uni pa ngay ako sa Mars. Okay. So, pangod dyan. Talaga. Final na. So, final na. Mag-iwas sa kasalan. Ayun yung baga, fornication, ining mga sex outside marriage, premarital sex. Yes. O kuminsan nga ang iba may agum na outside outside marriage, mga external affairs. Iwasan ta ito. Saro yan kuya isa nag-contribuer kaning teenage pregnancy.
So dakulaon na na matakot kita kay Lord na Yes. ining mga bagay na ini. Dahil man ka muna iling kang kataning nindong kwarto, Mhm. dahil man ka muna iling kang kataning nindong harong, Mhm. pero si Lord, nahihiling kita. Correct. Okay? So, yan mga tugang, ang mga tips tangani na maiwasan ining naglalakop na teenage pregnancy. Pati teenage pregnancy naglalakop na, Kuya Mike? Yun talaga. Sabi ko siya mo nag-aalang 8 sa 10. Bibayaan pati kang lalaki. My goodness! Diyos mio. Sige, mabalik kita mga tugang. Oras alas 2:48. An oras hatod sa Indokang. LCC kicks off its anniversary month this October with special anniversary deals from LCC Supermarket on September 30 to October 6. Enjoy fantastic deals and special offers like buy Bounty Fresh Whole Chicken for only 140 pesos per kilo. Save 35 pesos per kilo. Buy Alaska Fortified Powdered Milk Drink 750 grams. Free 2 Lucky Ni Pancit Canton Calamansi 80 grams for only 214.10 pesos. Save 24.30 pesos. Buy 3 take 1 Pineapple Juice Reducol 240 ml for only 96 pesos. Save 32 pesos. Buy 2 Listerine Mouthwash Coolmin 500 ml for only 313.50 pesos. Save 160.50 pesos. Buy Downy Falcon Contra Amoy Pawis 690 ml. Free 4 Tide Laundry Powder Perfect Clean Antibac 74 grams for only 139 pesos. Save 45 pesos. So, if you are looking for amazing deals that you can't resist, visit and shop at any LCC supermarket near you for the anniversary deals on September 30 to October 6. Please like and follow our LCC Supermarket official Facebook and Instagram page for more promo updates. There's nothing we won't do for you. We give our best for you. Our promises are tried and true. We give our best for you. Sprite, the #1 lemon line refreshment. Gawa para sa init. Multivitamins Enervon C Bit-Bit Bottle. More immunity. Ngayon, mas handy. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Tara naman sa malubago, nagkasurundo mga miyembro, malangani naging duwang grupo, nagkaurisan, may pag-asenso. Tara na mga kababaihan, mag-irigis magugma, tangani dai magutong, ayaw kaunon, magtara na. Kung kabredo maaasahan ng mga kababaihan, ang pagtabang sa taranuman, sarong orgulyo sa bayanan. Sanggunian, ako'y ibahin sa dugong Pinoy. Pag-ibahin ang dugo natin. Sanggunian, sa pagod putla o hila, kayang-kaya. Matibay ang dugong Pinoy. Take Sangobion Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Bear Brand Jr. Para sa 1 to 3 years old. May new formula. Available na in 2.4 kilo pack. 860 pesos lang ang suggested retail price. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sangayon sa payo ng doktor o health professional. Per IACEO 51 CA number 071 series of 2020. Kapatid, sa iyong sexual at reproductive health, ito ba ang pinakamabuting paraan ng pagdedesisyon? Huwag iasa sa tsansa ang kalusugan mo. Konsulta sa iChoose. Sa mga health workers na mapangunawa, mahusay at matulungin para ang desisyon mo tama, hindi tsamba. Tara, usap tayo. Practice safe sex para sa healthy Pilipinas. Ang pinagalan, sinakripisyohan, ginaklutan, daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo,
May sirap, may kusog, may sipa. Kaya kada turo, bawi. Kusog kang tama, pero bakun wasak. Drink responsibly. Red Horse, lakas ng tama pero di wasak. Drink responsibly. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika. Parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi. Kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan. Sarap, lasang orange, yummy, banana. Lemex na! Sa ubo ng baby pasteko, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex. Detex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mga mommy, daddy, lolo at lola, bakuna Wednesdays na. Kaya naman, tara na at magpabakuna. Ang ating mga bakuna ay siguradong subok na. Mahigit 4 na dekada nang ginagamit ang mga bakunang ating ipinapamahagi sa bansa. Ang mga ito rin ay siguradong ligtas at dekalidad. Dumaan ang mga ito sa masusing pagsusuri ng WHO at aprobado ng FDA. Epektibo at libre rin ang mga ito. Kaya naman, pumunta na sa pinakamalapit na health center para sa karagdagang impormasyon. Magpabakuna na para sa isang healthy Pilipinas. Kahit nasa trabaho si nanay, nandyan si Lola. Ibang klase talaga si Lola. Lahat gagawin para sa kanyang apo. Kung kailangang umalis ni nanay para magtrabaho, maaasahan si Lola para alagaan si baby. At nakapag-ipon na rin si nanay ng breast milk niya, kaya walang problema. Maibibigay ni Lola ang breast milk ng nanay kay baby sa unang 6 months. At breast milk kasamang ibang angkop na pagkain mula 6 months pataas. La, bukas po ulit ha. Suportahan ang first 1,000 days. Isang paalala mula sa National Nutrition Council, DOH. Gumagaan ang inuman pag Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na Sunbig Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! Sunbig Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi! Mag-inuman! Gumagaan ang inuman pag Sunbig Light. Drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunbig Light. Bili na sa inyong suking tindahan. Drink responsibly. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at MHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Ang pag-asenso, kanlambang negosyanteng Pilipino, katabang ang DOST, Department of Science and Technology, kaiba ang Women Micro-Entrepreneurs, asinan Great Women Project 2. Kadakol choices pagabot sa masiram na bottled products. Sa HML Food Corporation, may gulay na santol, Bicol Express Pork, Bicol Express Tinapa, asin bottled laing. HML Food Corporation, located at HML Building 558, Lutivio Street, Bagong Bayan, Draga Albay. Contact 0998-864-5965. Produktong Bicolano, siram kay ni, sa tuya ini. Usapang Pamilya, kaiba si Kuya A, asin Ate Jen. Balik kita sa satuyang programang Usapang Pamilya. Uy, may bago! Bago? Anong bago? Ata may bago! Ano nga ning bago? Oni ang bago! Tampok ang kakaibang mga exotic seafood dishes sa South Korea. Arog na sa nakang gibol o penis fish na may kakaba itsura, asin naknak-ji, o hilaw na octopus na literal na makiliti sa dila kang tao dahil kakao di nabuhay asin nagihiro pa. Ang Korea sa rong peninsula asin dahil napapalibutan ng tubig, sagana ini sa mga yamang dagat. Mahihilingan sa indang mga saudan ang fresh na mga seafood
Arag kan mga crab, pusit, asin kung ano-ano pa. Sigun kay Belgium Villanueva, Pinoy sa South Korea, makakuadigdi ang Noryang-jin, ang pinakadakulang fish market sa Seoul, mantang ini ang pirming pigdadayo kan mga turista. Saro sa bago, as in pinaka-exotic food mo niyan, iyo ang gibol na midbid sa apod na Penny fish. Ini na-discover na mayaman sa protina, as in halangkaw ang omega-3 fatty acids. Siring man ang Sanet Z o sarong potahe na gibol sa octopus. Kung sa Pilipinas, uso ang pagpaluto sa mga dampa restaurant. Sa Korea, fresh na pigkakao ng mga seafoods, mantang dain na pigluto pa. Ang mga exotic na seafoods dain, nagkakantidad, 900 pesos. Oy! Iyan na sana Kuya Mike. Iyan na sana. Dahil kita dyan magkakaiguaning teenage pregnancy. Oh, the fish. Fish. Yes! Pero makatakot ang pangaran. Partner! Saan mo yan ako Uy, digdi ini sa hali partner ini sa South Korea. Yaw ka dyan mo yan. Oo, yun ako. Kaya ano mo na kita, long distance Long na kita. distance mo na kita. Okay. Parinapon sa mga parantabay. Yes. Okay. Salamat, partner. Sige. Yan Salamat. po ano ang bago? Ayan na, mga tugang si partner Jen kan sa iyang penis fish. Namili may kaput-kaput na penis fish. Then nagdigde. Iyo nga ha? Sige. Good luck sa mo dyan sa South Korea, tabi. Oh, ha? sana all. Sana all. May public service kita, Kuya Mike. Tinatawagan ng pansin sina Geraldine Ortega at Wilbert Ray, mga magulang ng batang si Christian Ortega, pati na ang iba pa niyang kamag-anakan. Si Christian ay iniwan ng kanyang ina sa Bicol Medical Center, Naga City noong February 18, 2016 na kinalaunan ay kanyang voluntaryong ipinagkaloob sa gobyerno. Si Christian ay kasalukuyang nasa pangangalaga ng DSWD Reception and Study Center for Children or RSCC mula pa po noong March 4, 2016. Mangyari po lamang na makipag-ugnayan sa DSWD RSCC na si Siligao City at hanapin po si Victoria C. Tagum o si Leia A. Daet o kaya ay tumawag sa mobile number 0919-586-6602. Okay? Sige. Kuya Mike, si partner dyan, maugmaw nito ngayon na pagkapon. Iyo. May nagpupumiglas. Naumatian gusto ko ugmahan niya, partner. Oo nga Ano? Sige. Bitaminang Pampamilya. Pilion ang lalaking may respeto, nganing daika madiskuido. Sabi ni Mai. Sabi ni Mai. Matibay si Mai. Di ba? Related sa topic na kuya yun So dapat talaga, Kuya Mike, pipilion ta. Yeah. Especially sa mga lalaking may respeto sa babae. Yes, pilion na maray. Tanganing daig kita madiskwid. Okay? Daig ka magbasol. Correct. Sige, iyan na po ang satuyang presentasyon para sa programang Usapang Pamilya Saturday Edition. Sa pangaran tabi ni partner Jenny Balyaran na nasa South Korea ngunyan. Sa tuya mananakaibanan sa Technical Department, Kuya Ronald Baldo as in Alden Richards. Ako po si Kuya A. And si Kuya Mike. Salamat sa nagantabay sa Lunes Giraray. Bye-bye! Sa inyong nadangog ang programang Usapang